magpa-drug test, di ba? To show to your constituents na malinis ka. And huwag lang yung drug test lang ang tingnan ng taong bayan. Siyempre, titingnan din ninyo yung kapasidad ng kandidato at yung mga accomplishments niya while serving their constituents. Sir, any comment kung masalit din si Attorney Weeks? Kung ano? Any comment po sa kung masalit si Attorney Weeks sa drug test? Congrats. Di ba? Pero ito, hindi nito ginawa to meet the call of Luis Morales. Hindi naman. Kasi meron din siyang challenge. Actually, nagpa-drug test ako. Same dito rin. After nung gabi, after nag-file ako ng bill. Kasi baka i-demandong yung goods eh. Kaya inunahan ko na sila. Ngayon, tapos inulit ni VP Inday. So, napag-usapan namin, naulitin ko na lang din. Sir, we believe this is the third time na... Yes, yung una, yung kay Trilling na hamon. And the second time po. Yung pag-file ng bill. Sir, ito, we understand nagpala kayo ng binon, pero wala din isa mang pagbubunkod. Kahapon si Vice President Ginal siya, hindi nangyayang gas, kundi lahat ng mga congressional candidate. What's your take on that, sir? Oh, yun nga. Di naman masama siguro magpa-drug test ka, di ba? Kung wala kang tinatago. Pero pag may tinatago ka, siyempre, it's up to you, di ba? Kung paano mo i-handle yung sarili mo sa harap ng mga ng constituents mo. But you think, sir, mas better ang leader kung Siyempre, pag hindi gumagamit ng droga, siyempre, nasa maayos yung pag-iisip mo. Di ba? Sir, speaking maayos ng pag-isip, sorry for asking you this. Marami kasi mga negative comment kay VP, Secretary. Yes, Ay, si VP na kung sasagot yan. sinabi na niya kahapon, pero Okay. bilang kapatid, bilang kuya, sir, what's your take sa mga ganitong negative comments kay VP, sir? Normal yun. Kami ang kalaban ng administrasyon ngayon. So, siyempre, sino ba yung nagko-comment? Di ba? Siyempre, yung mga kaalyado nila. Are you hurt? Ako? Hindi. Normal yan sa politika mo. Sir, going back on the... Tinawag na nga akong drug addict, drug pusher, drug lord, drug smuggler. Kahit may 5 anak ako at 4 na ako. Sir, going back to drug test, sa tingin niyo yung mga congressman na hindi tutuon dun sa hamon ni Sara? Sa tingin ko, alam niyo na yung sagot. Pwede pangalanan, sir. Ano, senador? Senator, congressman, sir, in particular din sa mga congressional candidates na... Magpa-drug test na lang sila. Kung magkaalaman, di ba? Sinong sila, sir? Your point, meron mga na talaga? Lahat. Di ba? Total, imposible naman wala silang pera pang drug test. Sir, si PRR, Linaw Isipo. Last week nandun ako. Ayun, nagkukwentuhan kami sa candidacy nila as mayor. Okay naman. Kampanya raw siya, pero sinabihan namin na mga piling barangay na hindi na pwede lahat ng barangay ng Davao, 182 barangays yun. So, piling barangay na lang na magkakampanya siya. Sir, last time sinabi ko ni Sara na tatakbo the Congressman Tulong here was there si Dating Pangulugan. Ano po yung nangyari, sir? Sabi niya, wala pa naman talaga, wala talaga yun sa plano ko, no? Kasi may isang term pa ako as congressman. Tapos ever since pumasok ako sa politika, hanggang 2 terms na ako. So, yun nga, sabi din ng mama ko na tapusin mo yung, yung term as congressman. Pero sa 2028, sir, may plano po tayo to... Wala. Sir, ito second May plano ako mag-retire. Sir, ito second term pa lang. Third na po. As you were in short term. Yes, opo. Opo. Well, we were expecting kasi it was announced earlier by VP na yung mga kapatid daw ay sasama sa Senado. Kung walang pera pang gastos para nationwide na kampanya. Po, sir, dun sa magkalaban ni Nogales against your father for the mayoral council. Alright na yun. Diba? Kahit sino naman pwedeng lumaban kay Meron eh. Kahit sir, binigyan siya ng position before and maganda yung naging samahan ng Nograles at Duterte since 2016 at least. Kung sa atin, hindi maganda samahan namin ng Nograles. Kasi yung tatay nila, ginawa kong drug addict sa Davao way back 1992-94. Doon nag-umpisa yung drug addict ako sa tatay nila eh. Sir, hindi the first time na maglalaban ng Nogales.
makulong. This I time, did not consider them as my friends, ma'am. you never did. Yes, tatay ko lang. Okay. Pero this time, nalalaban ulit kayo sa local elections. How is it different this time, Congressman Colong? Wala naman. Wala namang difference. May kalaban naman ako parati pag tumatakbo. Except nung vice mayor at ako. Pero for us, sir, Davao City po is very satisfied pa sa pamamahala ko ng White Duterte. Ang makakasagot niyan yung mga tiga Davao. Meron bang bagong gagawin strategy ang mga Duterte ngayon? Or we still Same lang, ma'am, mga kampanya. Ngayon sabi ko, wala kaming ayuda. Di gaya sa kanila ngayon. So, tanggapin ng mga tiga Davao yung ayuda. Kanila naman yan. Diba? Sir, speaking of budget, kamusta yung budget, sir? May, ano na ba? May natatanggap pa ba kayo? Wala. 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 Zero. zero budget for Davao City. Yung pagkaalam ko, yun ang narinig ko from my colleagues. Sir, the President has signified his intention before consent sa Quadcom. Ikaw bilang pangalan niyang anak, bibigyan niyo po ng payo si Presidente. Will you even Sasamahan ko nga sana, ayaw niya eh. sa Congress? Oo, ayaw niya eh. So you didn't encourage him not to join, ay not to go. Ay, hindi naman. Bakit naman? So kahit sa Senate, sir, Ewan ko sa mga kapatid ko pero hindi namin napag-usapan na i-ano ko siya na huwag pumunta. Sinabi ko pa nga, samahan ko siya, tapos ayaw niya. so may we know why. Na, Bakit okay lang sa inyo mag-attend si Presidente sa Quadcom? bakit naman hindi? Di ba? Ano ba masama kung pumunta siya doon? Sir, pero ano reaction nila yung Quadcom na patuloy na inimbestigahan yung supposed drug war reward system dun sa tatay ko? Gusto niyo malaman kung magkano sila per hearing? Magkano, sir? Oo, sabi mo naman ako. Ha? Magkano? Huwag na, joke lang yun. Sir, tsaka lahat ng hearing yan, from Senate to House, lahat. Bayad yan. Ay, bayad. Lahat directed, sir, to Duterte. Ano masabi sa ganitong sitwasyon niyo, sir? Parang balat mo kayo, sir. Siguro yun yung definition ng trabaho nila. To investigate the Dutertes. Yan siguro na ang mandato sa kanila. So, okay lang. So may I go back to your father? Kumusta ang health concern ngayon? Okay naman, natutulog, malakas kumain, kahit sasabihan na namin na dahan-dahan. So, okay lang. Is he excited to complete for this 2020? Yun nga, gusto niya umakyat ng bundok, sinasabihan namin hindi na pwede. Diyan na lang sa, diyan na lang sa downtown or at least makita lang siya ng mga tao. Does he need to complete? Siguro naman, oo, dahil election yan eh. Pero, so, Lugi kami kung hindi siya makampanya. mag-relax ang Duterte ngayon, no? I mean, kailangan din kayo sumabay sa pagdating sa kampanya. Nangangampanya naman din talaga kami ma'am every election. Kung merong, sorry for asking this ko, kung merong dehado kayo, saan kayo dehado ngayon? Sa buhok. O sa Gatera? Siyempre. Sir, all out po ngayon si Nini Sara against the Marcos administration pagsasalita niya. Sa tingin niyo saan galing yung tugon niya ni Nini Sara? Nasa Hindi namin yan napag-uusapan. Ngayon, napag-usapan namin, wala lang rock powder pati lip gloss. Galit siya. Right. Okay? Rob, maraming salamat. So we'll wait. The result will come out after 2 weeks. Yes, 2 weeks pa po Sir, yan. pahabol, baka may message kayo sa mga sa mga congressman na or officials na Challenge sa kanila. pati ko sa inyo and of course challenge din dito sa for the record lang. Wala naman akong message sa kanila. Umahin kayo maayos. Are you not challenging them to also undergo drug test as compared to Kaya nga sabi ko ma'am, siyempre duty nila yun as candidates. Di ba? Para sa mga constituents nila, para malaman ng constituents nila na hindi sila gumagamit. Sir, last ito. Yes. Nandito kanina sa Congress, Qualcomm, at saka yung good government, sa Senate Blue Ribbon, parang we hate to call this, pero parang against JP, against Duterte pa rin. So, saan ba humuhugot ang pamilya Duterte na ng strength despite all of this, mga Kami? sanctions? Ako, sa nanay ko at sa Panginoon. Yes. Saan sinasabi ni Ma'am Isabel sa inyo? Anong palagi niya sinasabi? Siya na lang ka-interview niyo. Pero lagi ka-advise sa inyo, sir. Yes, every day. Every day. What does she tell you? Kailangan may powder ka at lip gloss.
So, medyo ka na sa ganito eh. Sorry. Okay, salamat po kayo. Last ng akin lang. Kami mensahe ka naman kayo sa pagtakbo lang. Kung record lang yung Senator Villanes. Sa kanya sa ano. Sa... Naloko po na kalookan, sir. Hindi, baka lang sa kanya, bilang madalas kayo lagi nagbabangga before, baka merong... Nababangga, di ba kami nakita niyan? Doon lang sa Senate hearing kami nakita niyan. Pero mga patingin ka before, sir, as local official, baka meron kayong... Hindi mo lang ako masabi sa kanya. Hindi ko kilala yan. Thank you. Thank you, sir.